is Rose Torn MUA and welcome to my channel. So, para sa mga bago sa inyo, welcome to my channel. Para sa mga datihan naman, welcome back to my channel. So, for today, ngayong June, nagsiselebrate ho tayo ng Pride Month. And what better thing to do than to wear the colors of LGBT community. So, ngayon po, inspired ng look na ito ay ang eyebrows ni Miss Nikki Tutorial sa kagagawa niyang rainbow eyebrows. So, ang ginawa ko naman is rainbow eyeshadow. I think ginawa din ito ni Miss Vavaing Marangal na hindi nalalaban. Kaya, ito rin ang sarili kong version and I hope you like it. So, without further ado, let's get right into the video. So lately guys, napanood ko si Nikki Tutorials na gumawa ng rainbow na eyebrows. Pero ang kapal ng eyebrows ko at saka syempre gagawin natin yun with our own version at gagawa tayo ng eye look pero rainbow colors yung gagamitin natin. So gagamitin ko yung palette na binili ko noon sa Shopee kasi ito lang yung very colorful na eyeshadow palette ko. Lahat ng palette ko is nude colors, neutral colors, hindi siya ganito ka-colorful. So, bago tayo mag-start, kailangan muna nating lagyan ng tape yung ating mata para maging maayos yung outline and also kailangan ninyong lagyan ng makapal na setting powder yung inyong mukha para yung mga fallout mamaya is madali natin siyang matanggal. So, let's start. Kumuha lang ako ng maliliit na piraso ng tape and ilalagay natin siya kung saan yung direction na paglalagyan natin ng wing ng ating mata. So, I'm just gonna place it here. Ayan guys, so meron na yung tape sa mukha ko. Kung hindi nyo man siya makita sa camera, it's because very opaque lang yung kanyang shade. Sumasama siya dun sa skin ko. So let us start with the transition color. For my transition color, I will be putting onto my lids a purple one. I think I'm gonna use this purple shade. At yun yung magiging transition color natin sa taas. I will just be having a blender brush tapos isprayhan natin siya ng konting face mist para kumapit ng husto yung mga pigment at mailagay niya ng maayos sa ating mukha. So ito, ilalagay lang natin siya above the crease. Medyo tataasan natin siya dahil magka-cut crease tayo later on. So around here. And then i-blend natin siya inward. Okay, kung sa tingin ninyo very harsh yung purple shade na yun sa mukha ninyo, go ahead at magdagdag kayo ng pink doon sa top para lang mag-transition siya ng maayos. So ako, lalagyan ko siya mamaya pero i-build ko lang ng maigi itong purple shade sa taas ng aking mata para talagang kitang-kita siya. I'm just going to go with the pink right here at gagamitin ko siyang transition sa taas. Top off the excess guys and then you blend it. Ayan, kung sa tingin nyo medyo nangingibabaw yung pink, balikan nyo ulit yung purple and then you blend it again. Ayan na siya guys. So I think na-achieve na natin yung kailangan nating transition shade. Ngayon naman, kukuha tayo ng concealer para gumawa ng cut crease doon sa ibaba nung ginawa nating purple shade. Now, using my foundation quad from Detail Makeover, ika-cut crease ko lang siya. So, kukuha ako ng maliit na detail brush. Hindi ko alam kung detail brush ito or packing brush. So, kukuha na lang ako nitong lightest shade and ipapack ko lang siya on my lids. So, let's start on the center. So, full cut crease yung gagawin natin. So, hanggang doon sa dulo, ika-cut crease natin siya. Okay, so magiging ganyan yung hitsura niya guys kapag na full cut crease nyo na siya. Okay lang na hindi nyo masyadong gawing precise yung nasa end dahil meron naman yung tape. So, sasaluhin nyo naman lahat yan and ika-cut niya pa rin na very detailed. So, for this look, magsisimula ako dito sa inner side ng aking mata. Unlike the other looks na ginawa ko, nagsimula ako dito sa outside.
sa darkest portion. For this one, magsisimula ako dito sa lightest portion papunta sa darkest because wala, feel ko lang mas comfortable siyang gawin. So, for my inner corner, gagamit ako ng vibrant yellow shade. Kuha lang ulit tayo ng packing brush and then spray. Tapos, kukunin ko yung mas matingkad na yellow dito sa palette. I think it's here. Ito siya. And then, ipapak ko lang siya sa aking eyelids. Ipak niya siya sa inyong eyelids, pero tignan ninyo na sumakto siya dun sa nilagay ninyong concealer para makita talaga yung kulay niya. Next naman na ilalagay natin guys is orange. So, kuha ulit tayo ng brush, spray, and then okay lang na yung ginamit ninyong brush dun sa yellow, yun din ang gamitin nyo sa orange para lang meron siyang transition color. So, I'm gonna go with the orange color and also pack it next to the yellow one. So, magiging ganyan na siya, para siyang sunset. Ayan, so sa part na to, medyo nagluko yung microphone natin, kaya inanarrate ko na lang kung ano yung mga next step. So, after ninyong ilagay yung orange, maglalagay tayo ng color pink after nung orange, and then color purple after nung pink, and then dark blue after nung purple. So, gagawin lang natin yun para mag-gradient yung color and ma-mimic natin yung itsura ng rainbow. Ito naman ang magiging itsura niya kapag malapitan nyo na siyang titignan. Dito kailangan na nating tanggalin yung tape at maglalagay na tayo ng eyeshadow sa ating under eye. I'm just packing in yung dark blue na nilagay natin sa outer corner ng ating mata. Yun din ang ilalagay natin sa outer corner ng ating lower lash line, and green eyeshadow sa gitna ng ating lower lash line, and sa inner lower lash line naman ay yung yellow na eyeshadow. I am done with both of my eyes, and for today, siguro hindi ko na siya lalagyan ng eyeliner, or should we? Ano sa tingin nyo guys? Anyways, lalagyan ko na lang siya ng black eyeliner para mas ma-outline pa yung mata ko. I will be adding some false lashes and I will be right back for the final look. And this is the final look guys. So, nagdagdag lang ako ng Everbilena lipstick in the shade Soft Lace, ang aking highlighter from Everbilena, and false lashes, and also contact lenses. So this would be the final look. So, para sa mga members ng LGBT community, happy Pride Month sa inyo. Let's enjoy the month. More power to all of us. If you like this video, please hit the like button down below, share this to your friends, and subscribe to my channel. I will be back next time. This is Rose Thorn MUA. Till next time.